Yo yo yo, what's up mga kapamping? For the day, this video, meron po tayong big pouring. Foundation po siya ng isang establishment po dito sa Riyadh, 1,000 cubic meter. At gagamitan po natin siya ng 3 concrete pump. Tara na po mga kapamping, samahan nyo po kami. Let's go! Pumping, nandito na po tayo sa job site. Meron pala tayo mga kapumping na 3 concrete pump na spare. Bali 6 po kami lahat dito. Assalamualaikum Sadiq. تمام الحمد لله. كيف انت؟ كويس؟ كويس. ايش اخبارك؟ ما شاء الله يوم سبادة. كم متر سبا؟ انت صام عليش؟ 1500 هذا. 1500؟ ايوه. ما شاء الله مشروع كبير. Mga kapumping, 1,500 cubic meter po pala yung kanilang order. Pero naka-hold po yung ano nila ng order nila ng 1,000 cubic meter lang po. Magpa-primer na po tayo mga kapumping. Ayan po mga kapumping, 3 pump po yung nagtatrabaho po. Tapos meron po kaming 3 spare.
ito mga gabi na rin, oh.
Kakain na po mga kapamping. Tara po, kain po tayo. Yo, what's up mga kapamping? Ginabi na po tayo. Tapos na po tayo mga kapamping. Magtitiglob na po tayo. So ayun mga kapamping, tapos na rin po yung buhos po natin at makakauwi na rin po tayo. And if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe mga kapamping. At huwag nyo na rin pong kalimutang pampingin ang Kalimbang para updated po kayo sa lahat ng i-upload ko mga video
pumping lang ng pumping.